If the squad ain't with me, then it ain't right. Yeah. Hey. Oh, whoa, whoa, whoa. Yeah. Ano nga ba ang Holy Week? Para sa mga Kristiyano, ang mahal na araw ay ang linggo, bagong araw ng muling pagkabuhay. Dito ginugunita ng mga Kristiyano ang passion, death at resurrection ng Panginoon. Yeah.